Good afternoon guys! Ayun na naman ang update natin sa bahay. And today, gusto ko na magpagupit. Baka punta ako ng bayan. Nag-prepare na ako ng aking panligo. Grabe ang init! Anong oras na ba? 10:30 na dito. Papakain na naman ng baboy mamaya-maya 11. Pupunta ako ng bayan. Magpapagupit yata. Titingnan ko pa kung makapagpagupit ako. Tapos, mamimili ako ng mga kailangan pa sa bahay. Katulad ng lagayan ng mga kape, lagayan ng sangkapan, ganun. Lagayan ng kung ano-ano, wala pa ako noon para sa bahay kasi baka bukas makalipat na tayo doon para pag natapos nila yung banyo today. Baka matapos sila kasi ano lang naman lalagyan lang naman ng flooring. Lipat ako ng pwesto, gawa ng mga bata, naiinis ako, ang iingay. Ganyan sila, kung kailan may nagbablog, kung kailan may nagsasalita, saka naman mag-iingay, kaya nakakainis. Kaya lumipat ako dito sa isang bahay, sa bahay natin. Ano nga ba yung sinasabi ko kanina? Ayun, pupunta pala ako ng bayan. Magpapagupit. I'll cut my hair. Short, maybe up to here. Ayan, we will cut our hair. Para, hindi mainit. Sobrang init talaga. Tapos ganito pa, ang haba-haba ng buhok mo. Lagi nakatali. Di gupitan mo na lang para hindi ka na mahirapan. And, bibili tayo ng mga kulang-kulang pa dito sa bahay. Sinabi ko nga kanina. Tapos yung mga grocery. Kasi pag lumilipat daw, kailangan daw ano tawag doon? Yung mga puno-puno daw, yung mga lagayan, yung mga pamahiin. Sabi lang sa akin ng hipag ko. Tapos bibili tayo ng mga kape, ng mga kailangan dito, sukal, mga sangkap, bigas, mga lutuin natin gulay-gulay, kung ano-ano na kailangan natin dito sa bahay. Pupunta ako sa bayan kasi mas mura-mura doon kaysa dito ka bibili. May mga patong-patong na. Pero pag doon ka sa May, na kinukuhanan nila, mas mura siya. Kaya, doon tayo bibili sa bayan. Maya-maya maliligo na ako. And nagluto na ako ng ulam nila para may kakainin sila mamayang tanghali. Kasi kasabay lang kami doon sa jeep ng kapatid ko. Yung dinidrive ng kapatid ko na lalaki. Nagdadrive kasi siya ng jeep. Ngayon, parang i-test yata nila yung jeep. Gawa ng kakatapos pang gawin. Pinaayos. Ngayon, itatry nila yung jeep. Hindi ko, road test yata yung tawag doon. Ira-road test nila. Pagkatapos, nilang mag-road test, dadaanan kami dito. Sasakay na lang kami dun sa jeep na yon. Para libre na kami ng pamasahe. Dinadrive yun ng kapatid ko. Dito naman yung sa pinsan namin. Sa karili nila yung jeep, tapos nagbaboundary yung kapatid ko na lalaki. Iiwanan ko muna tong cellphone ko guys sa kapatid ko kaya hindi ako makakapag-vlog sa bayan. Gawa ng sobrang init din dun, tsaka madalian lang din ang punta ko dun. Halimbawa may maglo-load dito sa kainan, is nandyan yung cellphone ko, hindi sayang yung benta, diba? Yung cellphone na dadalhin doon, hindi makakapag-vlog doon. Pag uwi ko na lang, i-haul ko na lang yung mga napamili ko para gagamitin namin dito sa bahay. Nagbabahay-bahayan kami, luto-lutuan. Baka mamaya iba na yung buhok ko pag uwi ko. Depende pa. Titingnan natin kung makakapagpagupit tayo doon sa bayan. So, mamaya na ulit ang update. Thank you pala guys dun sa nagsali sa akin sa top influencer vlogger dito sa Saudi Arabia 2019. Thank you so much. Pang-walo tayo guys. Salamat sa inyong lahat na nanonood sa akin at nag-subscribe. Ayun, pang-walo tayo. At kung sino man yung mga admin doon, thank you sa pagsali sa akin. Nakaka-proud naman kahit hindi masyadong ganun kasikat talaga. Hindi masyadong ganun kadami yung nanonood, diba? Nakikita nyo naman. Hindi rin naman ganun kadami yung nanonood sa akin. Pero thank you so much sa nagsali sa akin doon sa top 12 ba yun na vloggers dito sa Saudi Arabia. Wala na ako sa Saudi, pero nakasali pa rin ako doon. Dito na ako sa Pilipinas. Thank you sa inyong lahat na nagsali sa akin doon. Hello guys! Update ulit dito sa bahay. Good morning sa inyong lahat. Hindi ako nakapagpagupit kahapon, hindi na nakapag-vlog kagabi. Yung ating mga pinamili, hindi ko na rin na-vlog. So today, ang ginagawa na nila dito yung toilet. Tapos na. Malapit na pala matapos. So baka bukas ako ng bukas na pwedeng lumipat kasi walang nagtrabaho kahapon. Kaya ngayon pa lang nila ginagawa tong CR. So baka bukas na naman tayo makalipat. And hindi ako nakapagpagupit dahil gabing-gabi na kami yung nakauwi. Wala na magugupit doon, tsaka maghahanap pa ako ng magbibili ng buhok. Ibebenta natin yung buhok natin kasi mahaba, may bibili nito doon, mga ginagawa nilang mga wig. Pawis na pawis ako, grabe. Naglalaban na naman kasi ako, tapos doon kami sa Sapa nagbabanlaw. And paputol ako ng isang kahoy, isang nyog, gawa ng mag-extend tayo ng tindahan doon sa kainan para pwesto ko naman. Lalagyan natin ng pwesto para doon tayo magtitinda-tindahan, tinda-tindahan.
ng kahit na anong pwedeng ibenta ng mga binibili ng mga nagbabiyahe or ng kumakain doon sa tindahan para may extra tayo or yung negosyo natin doon, tatry natin, di ba? Malay mo, maging okay siya, hindi na natin kailangang umalis, di ba? So, ayun, magpaputol tayo ng kahoy doon. Mamaya, papakita ko sa inyo. Magbabanlaw muna kami ng mga nilabahan. At ito na yung update dito sa banyo. Ito na siya, tapos na. Yung ating CR. Ayun, meron tayong bidet. Saan ka pa? Tamad na magtabo, guys. Ayun, meron tayong bidet. Wala pa tayong shower. Hindi ko pa pinalagyan. Tapos ito, pwede naman tong tanggalin. Tapos lalagyan siya ng dalawahan. Katulad nito, dalawahan yan. Pagka nagpapalit tayo ng may flash, pwede itong gamitin. Yung isa, yung kabila dito. Ganyan din yung ipapalagay natin dito kapag gusto na natin magpalagay ng shower. Kaso wala pa siyang, wala pa akong budget pang shower. So, hindi na muna. Ganyan na muna, gripo na muna, magbalde-balde na lang. Tapos ayun, medyo nakababa doon. And here, nakaangat siya kasi dito sa bowl natin, wala munang flash, yung bowl lang muna na walang flash para tipid-tipid. Mahal kasi yung may flash, nasa 7K, 8K yung maganda. Tapos nalinyahan na nila dito, hinukay nila dito. Ayun. Papunta doon, okay na. Nilagyan na nila. Dito naman sa loob, ayun, meron tayong mga saksakan. Tut! Ayan, 3 yan. Para dun sa, yung isa dyan sa gitna. Tapos itong isa, yung corner. Tapos itong isa, yung kabilang corner. Kaya 3. Tapos yung ating saksakan dyan, tsaka doon. And meron pa dito sa kabila. Ang daming kalat dito. Sobrang daming kalat. Magbabanlaw muna ako ng mga nilabhan. Makasampay na at nang matuyo agad kasi mainit. Medyo mainit-init na ng ilang araw. Hindi na umuulan. Kaya maganda maglaba ngayon. So, magbabanlaw muna ako, no? And, look at that. Meron na agad silang... Ganun ba talaga pag may nagtatrabaho, pagkatapos sila magtrabaho, maggaganito? Ayun, pagkatapos daw ng... Kasi tapos na yata to today, baka mag-inuman sila mamaya kasi nga natapos na nila. Ganun pala talaga, no? Kahit ayoko sana ng mga ganyan-ganyan. Pero wala kang magagawa kasi nakakahiya naman. And pumunta rin yung isang tiyuhin ko dito, baka mamaya makikipag-inuman din yun. Ganun pala talaga. Ayoko sana. Kaso syempre, ayan, nakakahiya. And yung isa doon na ipapagawa namin na tindahan, iba-vlog ko din yun para makita nyo kung paano. Tapos, kung magkano yung magagastos natin, no? Yun na rin yung magiging negosyo natin. Pangkain-kain, araw-araw may income tayo. Kahit pa paano, sana maging okay, no? Pag-pray natin na maging okay yung magiging tinda-tindahan natin doon. Tapos, ayun, magbabalaw na kami muna. Mamaya na lang ulit, no? Bye-bye! Update ulit tayo sa bahay. May bowl na ako. Nakakatuwa yung hindi pa ako pwedeng umapak kasi bago pa lang itong kabit. Lunch break na ulit nila. Umalis na. Ayun o. Yun, dyan ako natutuwa talaga. Sa panghugas na yan. No, ayun mga din naman. Maganda. Kaso madilim lang tingnan. Tapos pinturahan ko na lang puti dito. Tapos ayun, may kisame na rin yan. Tapos yung ilaw niya is yung puti din. Kasi yung mga dala ko na ilaw, dilaw. Dito na lang siguro yung sa kwarto. Naglagay na rin dito ng mga ayun. Para sa ilaw, tapos yung mga switch ba. Ayan. May mga switch na rin dyan. Di lang ako makapasok kasi basa pa tong kakalagay lang nitong tiles dito, hindi pwedeng umapak. Ayan nilagyan din nila dito sa labas ng CR yung tiles. Tapos hanggang dyan lang yan, mga 4 na lang siguro dyan, 4. Kasi wala na tayong tiles, kinulang na. Dyan, hindi mo na ita-tiles. Tapos itong bintana dito, si Papa na daw ang magbibili niyan. Si Papa na yung gagastos nitong 2 bintana. Kasi sabi ko, kawayan muna sana yan. Kasi nga kulang na tayo sa budget. Ayun, may ilaw na rin dyan. Kawayan na lang sana itong mga bintana muna. Bamboo muna siya. Tapos lagyan lang ng frame na kahoy. Kaso, ayaw ni Papa. Sabi niya, wag mong palagyan ng kawayan. Ako na lang yung bibili ng bintana. Siguro 10K itong 2 bintana kasi 5,000 yung isa. Tapos yung pintuan pa ng CR, nasa 2,000 din ang isa. Tsaka yung bintana doon sa CR, libre na siya. Pag pinagawa mo itong 2 bintana tsaka pintuan, libre na yung sa CR na maliit. Tapos meron na rin dito mga saksakan or switch. Ayan, okay na siya. Dito. Ayan yung isa. Tapos itong pintuan. Konti na lang dito sa loob. Ayun, dami pang mga ang dami pa ng mga back na tiles dito. Yung mga tira-tira. Ayun. Dito, konti na lang yan guys. Yung dito na lang siya sa may pagpasok. 1, 2, 3, 4. Ayan, 4 na lang yung para dito sa loob kasi wala nang tiles.
Ang isang tiles ay 160. 160 ang isang tiles na 60 by 60 ang size. Yung tiles na to, yung pinakamalaki. 60 by 60, 160 pesos. So, dito sa loob, 25 ang magagamit. Eh, meron pa ako dong 4. Sibawasan natin ng 4, 21. So, 21 pa yung kulang dito times 160 pesos. Yung pa yung kulang. Kaso hindi na kaya ng budget kasi mamaya na. Hindi na muna. Pag-iipunan muna natin. Yung tindahan muna yung unahin ko para at least meron na tayong pinagkakakitaan habang nagpapagawa tayo ng bahay. Hindi labas-labas yung pera lahat. Ano kasi, mauubos yung ating pera. Puro sa bahay na pupunta. Kaya kinontrol ko muna. Stop muna, sabi ko. Pag natapos nila to, pag nabayaran ko na sila, nabayaran ko na rin yung sa electricity or yung electrician. Pag nabayaran ko na sila, stop muna. And dilipat na kami dito. Tapos, itong sa CR na tiles, pag-iipunan ko muna. Magkano yun? 160 times 21. Or sabihin na natin 22. Kasi syempre may mga gilid-gilid pa yan dyan. Baka kulangin. So, 22 na peraso ng tiles. Tapos, times mo sa 160. Pag-iipunan natin yan. Ngayon kasi, nagpaputol nga ako. Nasabi ko kanina, nagpaputol ako ng kahoy ng nyog. Na 2 nyog. Tapos, yun na yung gagawin doon sa doon sa tindahan na sahig. Tapos yung mga pader, tapos yung lagayan ng ng yero, bibili rin ng yero. So madami-dami din yung gastos doon, baka 10k din yun para sa tindahan. Tapos yung puhunan mo pa na ititinda mo, anong ititinda mo, 'di ba? So pag-iisipan ko kung anong mga lalagay ko doon na wala sa tindahan or sa kainan para doon sila bibili. Yung mga kakain doon, meron silang makikitang iba na tinda, baka pwede silang mamili katulad ng mga gulay-gulay, prutas dito, niyog, ganyan, mga gulayin na makahanap natin dito sa paligid na pwede nating maitinda, 'di ba? Para may income tayo, hindi lahat puro labas, walang pumapasok, 'di ba? So baka mamaya may bahay nga tayo, may kwarto tayo, may CR, wala naman tayong kakainin, na. So ayun, yun muna yung gagawin natin doon. Mamaya magiinom sila. Nag-ano na nga, at birthday pala nung isang naggagawa dito. Nag-request na nga ng Miguelito. Miguelito talaga. Yung, yung Hinebra? Yung pinakita ko kanina. Bibili ako noon mamaya para yun yung inumin nila after nila magtrabaho. Grabe no, may ganun-ganun pa talaga. Talaga naman. Hindi talaga siguro mawawala yan, lalo na pag ganito sa probinsya, no. Hayaan mo na. Mga lang siguro, dalawa. Naku, kulang yun, ang dami nila. 2 or 3, no? Para naman kahit papano may pangpakonsuelo. Dito sana sa labas, ang hirap pag ganito yung itsura niya. Kailangan mapadampingan to, malagyan ng tambak dito. Hindi katulad nitong ang daming bato-bato, 'di ba? Sana maitaas to. Pag may budget na pag-iipunan ulit natin. Kasi kasya naman daw kasya naman daw yung ating hollow blocks. Ang bibiling ko na lang, semento tsaka buhangin kasi kulang na rin yung buhangin doon. Para maipantay na siya dito. Ayan, papantayin na to lahat. Para paglabas mo naman dito sa kwarto, hindi katulad nitong makalat, ang daming bato-bato sa paligid, 'di ba? Pero pag maayos na siya, tapos yung tubig hindi papasok, at least hindi basa yung aapakan mo pagpasok dito. Magkano pa kaya magagastos dito? Yung papataasan ko lang, 2 nakalubog, tapos 3 yung sa ilalim, tapos dito sa ibabaw, 2. Katulad nito, ayan, 2 yung ibabaw. Tapos sa ilalim yan, 3 hollow blocks. Hanggang dito lang sa kanto na to. Ayan, paikot dyan, hanggang dito sa harap. Papalagyan natin ng hollow blocks, papaasintahan natin. Tapos lalagyan dito sa labas ng lahat ng bato. Tapos lupa muna, tapos yung bato. Wag na munang i-finish katulad ng ginawa dito. Hindi mo na gagawin ganito. Basta mapalagyan lang siya ng taas. Papalagyan lang natin papapantay na natin dito para hindi maputik, hindi makalat tingnan, 'di ba? Saka na ulit 'yan iba pag umalis na ulit tayo pag okay na ang lahat dito. Kami sa palengke.
kanilang gulay. Nakamagpagupit na pala ako. Maiksi lang naman. Ayun. Nabawasan lang hanggang sa may kilikili. Lagpas lang ng kilikili. Ayun. Para umiksi-iksi lang yung buhok natin. Namimili kami dito. Si Manay Hiling. Kaiwanan. Saka si Rara. Dito yung palengke. Ang mahal ng sibuyas. Grabe. Ito nyo yung sibuyas. 40 Yung sibuyas dito 45, 1/4 lang guys. Grabe, ang mahal na. Yung bawang ganun din, 30 na lang. Dun sa binila namin dati 45 din eh. 30 na lang, 1/4 yun 1/4. Ang 1 kilo ay 6. Ay ito, 200 ang 1 kilo no. Hindi naman. Sibuyas. Grabe, ang mahal na ngayon ang bilihin. Tapos dito 180 yon yung 1 kilo no. Di mo, 1 kilo lang yan Tapos dito sa sitaw naman, 30, 1/4, kalahati. 60 1 kilo. Grabe, magtanim talaga dapat. Ang mahal na mga bilihin. Tingnan nyo yung kalamansi dito, 20 yung 1/4. 1/4 lang yan. Tapos 12 pesos naman yung 1/4 lang guys. Ditong kamatis. OMG, sobrang mahal ng palengke. Ay, ng palengke. Ang mahal ng mga bilihin ngayon. Oh, grabe talaga. Ang ampalaya, ang 100 ang 1 kilo. Oh, grabe. Sarap pa naman ito. Dito 80. Dito 100. Yung maliliit. Grabe, ang mahal na talaga ng gulay ngayon. Dito po sa talong, magkano po? 40 naman dito sa talong. 40 pesos. Tapos dito naman sa kalabasa, 25 ang isa? Ang 1 kilo, 25 pesos. Wala pa naman 1 kilo yung isa. Mga kalahati siguro yung isang ganito. Tapos upo. Pili ako ng ampalaya. 50 tong dalawa. 25 pesos ang isang piraso ng ampalaya. Ang mahal-mahal. Masarap to, maraming itlog tsaka kamatis. Kaso ang mahal niya talaga. Bis ng jeep! Kasama mga bata, pumunta kami sa Libmanan, namili, ay yung mga pinamiling gulay. Ito yung jeep na sinasakyan na yan, tatay niya. Si Inchik, wala pa, nagpapagupit pa mamaya, natin papakita sa video. Si RR. Mga batuta, nagpagupit, lahat nagpagupit, maiksi na yung mga buhok. Pati itong mga batang to. Si Lebron din, nagpagupit. Lebron James yan, Lebron! Bakit Lebron James? Ang pangalan mo? Bakit? Ano na Lebron Lava? Ang init! Ito yung dinadrive, binaboundirahan ni Inchik or ng kapatid namin. Ito yung jeep na to. Kain tayo ng baduya. Ano? Ako, di pa ko Banana. nakakalaman ng bagay. Ano? Saging na... Tanay ka, nagkakan ka na. Yun na. Nagkaroon ka mura. Ito yung saging na... Anong saging to? Saba na saging. Tapos nalagyan ng harina na may asukan. Tapos pinagdikit-dikit. Hiniwa sa gitna yung saging. Tapos pagdidikit-dikitin siya ng harina. Ang tawag namin ay baduya. Hindi ko alam. Nakalimutan ko na. Basta baduya siya. Saba. Ayun, nakauwi na rin kami guys. Nandito na sa bahay. And dito yung buhok natin. Napaiksiyan na siya Hanggang dito na sa may lagpas ng kilikili. Ayan lang. Hindi ko na naibenta kasi hindi naman sila bumibili ng buhok. 50 yung pagupit doon. Ganyan itsura niya. At least umiksi-iksi, di ba? Hindi na masyadong mabigat sa buhok. Baka tataba na ako nito kasi pag mahaba na yung buhok nakakapayat. Tapos ito na yung buhok natin. Nagiinom pa rin dito yung mga nagtrabaho. Ano na yung babayaran ko sa tindahan? Kumuha sila ng 6 na nigilito. 300 daw. Tapos nagkuha pa ng pulutan sa kainan. 400 plus. Yung babayaran ko 430. Grabe! Hindi ko alam na ganun. Lahat pala hindi ko na sinabing kumuha doon. At pinili ko lang na 2 lang. Grabe, naka-6 sila. Lakas naman uminom. 6 na yung maliit na pinakitang bote kanina. Hay, nako. So, ayun na guys. Pagod na ako. At mag-prepare na ako ng pagkain namin. At i-close ko na yung vlog dito. Dahil pagod na talaga ako. So, goodbye and see you on my next one. Baka bukas may vlog ulit tayo. At kahapon wala akong vlog dahil nga ayun na busy ako. Ayun. So, i-close ko na tong video dito. Yung vlog natin. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. And God bless po. Bye-bye!